Nakita ko lang dun sa social media na yung sa Bicol region, sabi 9 billion yung flood control program sa Bicol region for 2023 or even 2024. Hindi po totoo yun kasi in 2023 sa DPWH alone, 29.4 billion ang budget. This year, for Bicol Region 2024, ang budget for flood control ng DPWH ay 31.9 billion. So 2023 and 2024, meron kang 61.42 billion na budget for flood control in Bicol region alone. So ito dapat tignan nating mabuti sa budget deliberation kung saan ba talaga napupunta to, may impact ba talaga itong ginagawang flood control projects and programs ng ating pamahalaan. Very concerning yung na hindi lang, I mean, all parts of the country are now affected, no? Parang makikita natin doon klarong-klaro na hindi na po uubre yung mga band-aid solutions and itong mga relief operations na laging ito na lang yung pag-iisip natin na o sige, band-aid solutions, tapos o pagka nabaha, bigay tayong relief goods o dalhin sa evacuation centers. Hindi naman gusto ng mga kababayan natin nagpupunta sa evacuation centers or pumipila for relief goods. Kaya kailangan talaga, again, we reiterate yung call natin for a uh, integrated and comprehensive master plan ng ating programa para i-address itong problema ng baha, bagyo, etc.